Hello po mga lalabs! Ngayon po ay magluluto na naman tayo ng isang masarap na ulam, ang ginataang labong. Ayan, lalagyan pa natin ng saluyot at moringa powder. Narito po ang ating mga ingredients. Siyempre, ang ating labong, saluyot, tanglad, coconut milk, patis, garlic, onion, chicharon. Chicharon lang pong ihalo ko ngayon mga lalabs dahil wala pong hipon. Mas masarap po sana kung hipon. Tapos didikdikin po yung ulo. Yan po yung gagawing pang sabaw. Then, syempre ang oil. Moringa powder ang hindi nawawala sa aking mga niluluto. Una po natin gagawin mga lalabs ay strips po natin ang ating labong. So ayan, ito na po mga lalabs ang ating na strips na labong. Ang gagawin po natin, ibo-boil lang po natin para po mawala ang pait ng labong. So ayan, isasalang na po natin ang ating labong mga lalabs. Pakukuluan lamang po natin ito ng 20 minutes. So ayan, titingnan na po natin mga lalabs kung luto na ang ating labong. So ayan, malambot na po, luto na, ready na po para po pigain po natin. Ayan, magpapainit na po tayo mga lalabs ng kaldero para po pagisahan natin ng ating labong. Ayan, ilalagay na po natin ang oil. Then, isutay na po natin ang garlic. Next na po ang onion. Ilagay na rin po natin mga lalabs ang tanglad or lemongrass. Isutay lang po natin mga lalabs ang ating lemongrass, garlic, onion hanggang sa lumabas po ang aroma para po mas masarap ang ating ginataang labong. So ayan, pwede na rin po nating ilagay ang ating in-strips na labong. Kailangan po mga lalabs pagtapos po nating lagain ang ating labong, pigain po natin para po mawala yung pait. So ayan mga lalabs, pwede na nating ilagay ang ating coconut milk. Then, i-add na rin po natin ang patis. Tatakpan po muna natin mga lalabs at hayaan po nating kumulo. So, ayan mga lalabs, pwede na po nating ilagay ang ating saluyot. Alam nyo ba mga lalabs na ang saluyot ay rich in fiber, kaya maganda po ito sa ating katawan. Tatakpan pong muli natin mga lalabs hanggang sa maluto ang ating saluyot. So ayan, titingnan na po natin mga lalabs. Okay na po, konti na rin po ang gata. Ayan, pwede na nating ilagay ang ating moringa powder. Ayan, ang tinaguri ang miracle tree dahil 300 na sakit kayang gamutin ng ating moringa. Kaya po, sanayin po natin ang ating sarili na kumain ng malunggay. Then, i-add na rin po natin ang chicharon.
Tatakpan pong muli natin mga lalabs. So ayan, titingnan na po natin. Ayan, luto na po ang ating ginataang labong. Okay na po. So ito na po mga lalabs ang ating nilutong ginataang labong with saluyot and moringa. So ayan, titikman na po natin mga lalabs. So ayan, tingnan nyo mga lalabs, hindi lang saluyot ang nilagay natin sa ating ginataang labong, nandito pa rin ang ating moringa powder. Napakasarap mga lalabs, gatang-gata po, at ang sarap ng ginataang labong kapag yung naglalangis sa gata. At syempre, bagay na bagay po dito yung ating nilagay na saluyot at gulay na moringa powder. So ayan mga lalabs, nakaluto na naman po tayo ng isang masarap at masustansyang ulam. Naway nagustuhan niyo po muli ang video ko na ito.